don't hate the player, hate the game. Kumbaga, ako hindi ako magagalit sa let's say kunyari scam talaga. Ay, ito ba yung sugar baby? The lonely mature men want dates? Average allowance ng mga Filipino sugar baby, 52,000 per month. 3-inch gang! Musi mga kansan, ako nga pala si Paolo na ang dapat na daw magpahinga ngayong linggo ay mga mababait. Dahil makasalanan tayo. Dito na naman tayo sa grind ng buhay. Tadaan natin ang mga memes ngayong linggo at agad simulan. Nalagay Loritan, hindi madali trabaho ng kargado po ng nakalakas ng katawan. Puta mo leg day! Oo, pigilan mo lahat na iniisip mo. Kita mo ba yung mga biyak-biyak na yan? Galing yan sa calves nila, men. Galing yan sa lakas ng... Tsaka chinelas lang ba sila? Saan to? Katakot to pucha. Wala tabi. Literal tabi. Sunod. Ay, galing kay Vin. Baka marapat doon ka nakarap. Kaya pala di matuloy-tuloy yung outing eh. Ibang... Ibang nakalabas ang gusto puntahan. Yeah, antayin mo magiging buhangin din yun sa misis mo. Antayin mo lang. Hindi na mababasayan sa'yo. Sige ka. Sarap. Ito. I don't know. Ba't ang attractive na mga medium looking guys lalo na yung my sense of you? Baka naman kasi medium looking ka din. So gets mo ba? Nagkakaroon lang ng economics of equivalent exchange. Sakit mo magsalita tayo ng medium. Yun na lang meron kami. Nakakatawa. Tapos medium pa. Niyurakan pa kami. Salamat mo hindi ka pala medium. No? Ano ka lang? Mild ka lang pala hindi ka medium. Napagkano pa eh no? Gago. May napatay ako insekto. First blood. Kita nyo ba? Ay, may napatay ako insekto sa kakapalo ko ng kamay ko. Ay, yung bobo naman. Hindi ka na muli magkakabuhay, boy. Hindi ka Diyos. Lamok ata yun eh. Okay. Ang dami nangyayari sa video na to. Sunod! Musi mga kaso, gusto ko nga pala i-share sa inyo ang Pocket Broker. Isa tong bagong app ngayon na sinusubukan ko na tinutulungan ka magkaroon ng passive income. Paano ka makaka-earn ng income kung wala kang ginagawa? Passive income po ang tawag dyan. Kung hindi ka actively o regularly nagtitrade, pwede mo to subukan para magkaroon ng extra income. Papaano? Via their safe feature sa platform. So makita mo dito, yan yung safe feature. Pwede may click yan, diba? Pwede ka mag-earn ng up to 10% interest per annum. At pwede ka rin mag-withdraw anytime ng funds na wala pang withdrawal fees. Meron din silang 24/7 customer support kung gusto mo ng extra help. At meron din silang free educational materials. Yan, makikita mo dito. Ayan. Pwede ka matuto sa trading, mapa sa finance, sa stocks, sa crypto. At syempre, ang broker na to ay officially represented sa Google Play Store. Makikita nyo siya dito, install nyo. Ang mga active users ay magkakaroon ng mga different rewards kung meron kang ginawa na specific na trading activity. Pwede ka kayo makapurchase ng mga in-app advantages sa market. Tulad ng mga bonuses, free risk trades. So guys, subukan natin mag-register. At kailangan mo nito ng 15 seconds para lang makapag-register. Subukan na natin ating first trade. Ayan, pipili na kayo dyan. Ayan, may mga iba't ibang ways para makapag-top up. Mga minimum deposits. Siyempre, basahin na lang natin ng maigi bago natin simulan. Yung processing time, depende yan kung anong pipiliin nyo. At mabilis lang din ang replenishment. Ngayon, papayito ko sa'yo gaano kadali na mag-trade dito in 1, 2, 3 steps. So, ito example. Siyempre, gusto nyo na manonood kayo lagi ng Netflix. Punta tayo sa stocks. Ngayon, may ito mayroong higher, may lower. Ngayon, ito, pipiliin mo yan kung feeling mo bababa pa siya. Ibig sabihin, ibebenta niya at a better rate. Or kung higher, ibebenta niya at a higher rate. So, pipili ka. So, ito, feeling ko, nasa baba, baka tumaas to. So, lagay tayo ng $100 kung tataas siya nakalagita niyo yung time kung kailan siya mag-expire. Kumita na tayo ng $192 kasi pataas na siya, so binenta niya at higher. Tandaan nyo, risk yan ay calculated risk, so mag-invest lang kayo ng willing nyong mawalan. Huwag nyo kakalimutan na investing ay risk pa din ha. Wala dito nagsasabi na siguradong mananalo ka, pero kung alam mo yung ginagawa mo, pwede ka talaga magkaroon ng passive income. Siguraduhin nyo na well-educated kayo bago kayo pumasok dyan, aralin nyo bago kayo gumawa ng isang trade. Meron din exciting na promo ang Pocket Broker na pwede ka manalo ng Apple Vision Pro o ng Porsche. So huwag nyo kalimutan i-click yung link below and then ilalagay natin dito yung website at yung mobile app. At muli, maraming salamat sa Pocket Broker para sa pag-sponsor sa video na ito. Kay Lanceta. It's gang. Pero nakakabuo pa rin ng buhay na parang 3 Big Bang. Oh! Inch Gang! Hey! 3-inch Gang! Hey! 3-inch Gang! Pero madami ang bitches. Maliit ang titi ko, ako ay Pilipino. Maliit ang titi ko, pero malaki ang ego. Oh! Bitches,
Sabi nila sa akin, malaki daw ang 3 inches. Pero Ganito magaling to. I'm a business. Tangin na makita mo ang big breast. Tangin na pag naiisip ko na lang, ang babae ako ay nai-express. Oh, mukhang dito na punta yung talento mo. Tangin nang yan, bahala na. Hindi sa loob ng brief. 3-inch gang. Hey, comment na mga 3-inch gang. Bahala, di ako kasali dyan. Di mo to malalaman kung gano'n to kahaba. Di mo mabubuking. Alam ko sapat na ang maging medium looking. Hey, puta, naisip ko lang on the spot. Sunod. POV, first time nila ma-meet jowa mo. Ganda dito sa probinsya, mga paglakad. Alam ko na sasabihin. Hangin. Ay, Ay, Insan, basta. Insan ko. Parang iba Iba- yung kasama mo na. Sabi ka. Yari ka, boy. Ano, paglakari mo, pabalikin mo. Mag-iinarte ka. Bumalik ka. Sige, maglakad ka. Kita mo di nga tayo nakatry ko nakakotse. Kasama mo nun. wala yun, alam mga pinsan. Kasama ko si Lord. Biro lang yun. Sa lahat ng pagsubok. Biro nila. Uy, Ano ba? Wala naman akong kasama. Amen. Halika na. Pero malamok ko. Halika naman. Ay, lamok, kinapatay natin kanina po siya. Rest in peace. Pakasama natin si Lord dyan eh. Diba? Diba ano nga tayo dyan? Diba nakahawak tayo sa likod niya? Oh, kakasabi ko lang. Ano to, alam kayo bakoy? Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Huwag mo na akong bigyan ng dahilan para magkasala. Hey! Mukhang nakakarami na si Father ng FB Reel ha, tsaka ng TikTok. Baka matagal ang mga sermon, matagal magaya sa mga sakristan. Kung ganito magsalita ka, alam mo, lagi ako nag-rap. Ako nakahype kasi sa mga kanina nagsasalita ng mga bata kanina nasa loob ng gate. Kung ako magsalita, di mo ako mapapalate. Lagi nagmamadali pero di pinagpapawisan. Pag ito pinakinggan, ikaw malilintikan. Ay, bocha. Grabe, ngayon ko na naiisip to. Ako ito ay talentong bigay ng Panginoon sa akin. Okay, kaya pagbigyan nyo na. So, Angas X-Borg. Nakita ko ng daga habang ako'y sabog na. Ayan. Wo! Wo! Layasin ko talaga. Wo! Ah! Tayo na nga. The form. Imbis na patayin ko, niyakap ko pa. Hirap labanan yan. Kasi sabog na, ako'y sabog na. Maganda nga naman defensive technique yan. Pwede natin ma-apply ito sa totoong buhay. Dali ko ba rin gawin sa China yan? Mga barko ng China. Tabi. Nakakita nyo ba yun yung winoter cannon? Puchang galayan, hayop ka. Ako yung water cannon tayo dun sa loob ng simbahan, di ba? Pag magkakasala. Kailan ba natin yung water cannon yung mga pupunta sa sarili nating bansa? Sa sarili nating mga dagat-dagatan. Well, ngayon, dagat-dagatang apoy. Hanggang nandyan ang ibang bansa. Nandiyan, biligan. OA girlfriend, nonchalant boyfriend. Alam, mahirap trabahuin. Kung kargador ka, yan lang. Basta bigat pa to sa dala-dala ng kargador. Kinakamusta ka siya ng bata. Okay ka lang kaya? Ako din. Sige na. Ako pagod. So bigat pa yan. Mas mabigat pang pasang-pasa niya kaya sa lahat ng mga kasalanan ng mundo. Umuwi ka na lang siguro, pre. Women, comment, women. Kung ganyan kahaba, tapos may isang litanya dyan, daig pa yung isang verso ng Biblia. Wag na, tulog mo na yan. Kaya gumising ka rin after 3 days. Ito, galing kay Ilocano Defenders, how to find a sugar daddy. Complete guide mo. Ito may kompleto na. Ito, pakinggan natin si Father. Literal, maraming. Okay, pakinggan natin. How to find a sugar daddy. Ang average allowance ng mga Filipino sugar baby is 52,000 per month. So just for your information, as per Ibon Foundation, ang actual Puto, labas ibon din kailangan ng family of 5 is 26,000 per month. So malaki na yung So 26 doble. Kaya na magpakain ng doble. 52,000 pesos per month. Pero yun yung average na allowance. Ang 3-inch gang ba average? Ang mga sugar baby dito sa Pilipinas. At paano naman maging sugar daddy? Or ano naman yung mga criteria para maging sugar Labo daddy? na! At ng mga financial or material needs nila. In exchange dun buti ka. sa pagmamahal. Pagmamahal, ha? Lambing ng sugar baby. Ano ba yan? Kailangan pa magbayad para maglambing? Ang mahal lang. Ang gastos naman para magpalambing. So, saan kayo makakahanap ng sugar baby or Ang random nitong PNG na to. Sino to? Para nagiging sugar baby ka? O papangarapin mo parang di ka na pinanganak? kung kayo ay sugar daddy, saan rin kayo makaka-post or makaka-search para sa isang sugar baby. So may mga 10 websites tayo na pwede niyong puntahan. Dahil mo alam, bakit pinag-aralan mo to, ha? Or makahanap ng sugar baby. So first, Both ways. SugarBooks.com. Ito ay Okay. Asia's largest sugar baby dating platform. Seeking.com, secretbenefits.com, sugardaddymeet.com. Ako, ilayo mo to ilayo mo to video to sa mga nilalandi yun. Ako, pag kayo pinakita, di kayo makapagbayad para maging sugar daddy, wag na. Travelfriend.com, Travelfriend. AshleyMadison.com, sugardaddy.com.
Wait lang, ba't puro sponsored? Parang mali ata to. Lonely mature men want dates? millionairelove.com, and number 10 is elitemeetsbeauty.com. Alalahanin lang natin na pag nagpa-post kayo sa mga online dating sites, just make sure na hindi kayo naka-catfish or nilaloko. At saka huwag rin kayo magloko ng mga ibang tao kasi may mga repercussions yan to na kung nanaloko kayo or niloko kayo. Hindi ka ba mangkaso? Siyempre, baka may masaktan dyan or makuhunan kayo ng pera. So just take yung mga So wala rin pala. So wala ka lang habol pag napagtripan ka. Walang legal basis kasi parang two consenting adults to. unnecessary precautions na to get to know these people. And don't worry naman, yung mga sugar dating websites na to, yung mga sugar baby dating websites na to, ay may mga security measures rin sila to Okay, make sure ano na security verify measure? yung accounts on both ends. So sana nakatulong Okay. itong guide kung gusto niyo man maging sugar. Yo, meron na naman tayo mga dalaga, makakaahon sa buhay ang buong pamilya. Napakarami yan sa Bora. Napakarami yan sa MOA. Di ba? Alam niyo naman mga pinupuntahan niya sa Green Hills. Alam mo na. Si Solomon Sai ang inyong kuya ng Solomon says, maraming salamat. Nakagaling kay Janessa. So Sugar Brody yan. Sugar Brody! Oh my! Well, parang si Lord lang yan, nakapost na gano'n. Ayan, ito yung unang traidor. Si Solomon ba yan? Nagaling kay Makoy. Ay, ito ba yung Sugar Baby? Hey! Honda Civic! Ayaw mo siya magluto. Literal, lutuin mo pareho sabay. Hey! Teka. Masyado nagsasabay-sabay ha. Naiiwan aeroplano, commute na lang muna. But kailan ba tayo na-drop? Ano ba naman? Nasa yung Sugar Baby dyan. Tara, dropan na natin. Spawn area, spawn. Dito na spawn, galing spawn point. God left us unfinished. Wow, 2 for 1. Libreng tuli, free hotdog. Ay, malapit ka na maging tatay, di ba? Nagsimula ka na maging lalaki, tapos bagang maging tatay ka. Magaling. Sunod. Ano to? Have asim? Huwag na pagbabalat. Maintindihan mo sana, gusto ko mangga. Ako rin naman nangangasim aking panga. Si Have Daddy pala to eh. Sunod. Si Heavy Machine Gun. H-King Plop. Ano to? Glow Up. Yan, dahil magiging Sugar Daddy ka din. Tiwala lang. Kailan yung glow up? Kailan yung glow up? Ayun na! Ilabas mo! Okay, na-arkila uli. Napalitan! May bago na siyang kotse. Nagka-braces! Ano ba ang glow up? Hindi kailangan 100%. Kahit pa 10% lang, masaya na yan. Ito na naman. Ito parang last supper. Last chuper. Okay, ano na naman pinag-uusapan nila? Sa podcast ni Franklin Miano, niya Okay. ng false information dito sa social media. Sa akin tanong yan, no? Siyempre. Tsaka Uncle Frank. Ingay nga talaga yung pangalan ni Franklin ngayon. Dinedebunk ngayon si Franklin Miano. Siya yung most famous ngayon. Sabi dito, ano daw masasabi sa false statement ni Franklin Miano sa mga businesses niya? Okay. So, Anong thoughts ko? Ako base ko sa tanong niya. Yan ang ito, mga sinaunang sugar daddy yan. Mukhang baby din eh, sugar babies. Ano ba na-interview to? Si Bugoy? Baka hinihingi ano niya? Ako, una, hindi ko rin naman alam kung true or false. Kung false ba o totoo. Hindi ako parang ano eh. Pero para sa akin ito yung mga nangaaway sa kanya ngayon. Kumbaga parang doon papasok yung don't hate the player, hate the game. Kumbaga, ako hindi ako magagalit sa play. Let's say, kunyari, scam talaga. Diba? Kunyari lang ha. Ano? Hindi ako mag-hate dun sa playa. Ano pinagsasabi mo? Maglaro ka na lang din. Hindi ka maglaro, di ba? Wala ka naman So wait lang, paano ba sinabi? Nahigit ka ba sa pag-scam niya? Di ba, scam ka din? Okay na sana yung sinabi niya na. Hindi ko naiintindihan yung pinagdadaanan niya. Pero, hindi ko naiintindihan. Hindi naman ako updated sa sinasabi ni Franklin. Nagbigay kasi siya ng ibang senaryo na sinabi niya, kung totoo nga siyang scam, okay lang yun. Kasi pwede ka rin naman mang scam. Abay, magaling. Kaya napapako si Kristo, bakit itong kasalanan? Ba't di ka maglaro, di ba? Wala ka namang magagawa eh, di ba? Pero kung magagawa, yun nga yung mga nakukuha yung kritisismo. Kasi di naman lahat ng kritisismo ay hate. Okay? Wala naman silang pakialam. Okay? Kay Franklin per se, bilang isang tao, mayroon silang pake dun sa mga tao, quote-unquote, na sinasabi nila nasa scam daw sila ni Franklin. Okay? Yun lang naman yun eh. Yung para sa akin, don't hate the play and hate the Para game. sa akin, opinion ko dyan,
Layo na sagot. Sariling opinion ko lang to. Ako nakilala ko yung tao sa personal. Okay. Base ko sa kanya. Kilalanin nyo muna yung tao. Karamihan nung nagsasalita sa kanya, baka hindi pa nakakaharap yun eh. Ako, hindi pa. Di ba? Pero yun ba, sapat na ba yun? Porque na-meet nyo isa, dalawang beses, kilala mo na ba agad yung tao? Ganun lang ba kadali? Kadali yun. Meron ka mga news artists mag-asawa na hindi alam, no, ganito yung asawa niya. 20 years, 30 years na silang kasal. Pero para sa akin, kahit ano, kumbaga kahit ano pa nga, kung ano yung diskarte nila. Parang yan, kunyari yung, pag yung time na si Josh Mojica Ang dinidiskarta ni Franklin yung pera ng mga ibang tao. Pagaling! naman yung binabash, sila Frank, lahat, kahit ako, di ba? Kung sino-sinong yung parang laman ng bash na mundo sa internet, nadamihan na nagbabash sa kanila, hindi naman naglalaro eh. Try nyo maglaro kasi. Bakit? Ayoko mag-uto ng tao. What do you mean? Ano ibig mo sabihin? Wait lang. So, kung di mo ako naintindihan, gayahin mo ko. Okay, huwag mo sasabihin to sa mga serial killer, sa mga kriminal, mamamatay tao. Di nyo kasi ako naintindihan, mga nasa white. Di mo ako naintindihan eh. Kinain ko lang naman yung ulo niya. Ba't kasi gayahin ko din ako para mag-gets yung hey, don't hate the player, hate the game. Diba? Nandun lang kayo sa audience na nagsisigaw ng boo, di ba nagaganon. Hindi nyo maintindihan eh. Ba't maglaro kayo? Tingnan natin kung kaya nyo din, di ba? Bakit? Let's say, Pareho to sentimiento ng hindi ka naman presidente, ikaw gumawa. Parang ganun din eh. Parang hindi ka naman ginusto maging tulad niya eh. Pero valid yung kritisismo sa sinasabi mo doon sa taong yun. Kung yun ba, yung ipepresenta mong mga impormasyon ay isang magandang kontra sa kanya mga sinasabi online. Yun lang naman yun eh. yun na nga, hindi na parang magalit dun sa player, di ba? Eh, meron talaga eh. Kumbaga, pwede silang may ganung diskarte eh. Kumbaga Diba? yung Oo, diskarte o diploma. ano sa kanya, sinungaling ka. Okay, eh di ko sinungaling siya, ba't magagalit ka? Eh, may game eh. Kumbaga, nagigess mo ba yung ang point ko? yeah. Eh, may game eh. Kunyari, totoong sinungaling siya. Yung mga tao sa tabi niya eh, no, pang puta yun. Hirap mo na may pagtanggol, pre. Eh, may game na pwede siyang magsinungaling at marami siyang mabe-benefit dyan eh. At kung let's say, totoo rin naman siya. Anong matuiming game? Kasi na pwede Anong siyang game? Ito pang game sa likod? Ito, pinball o Tekken? Na Street Fighter? Hadouken! Sabi ng totoo at makaka-benefit siya dyan. Kumbaga, 3-inch gag. Kasi yung wallet niya galing na nakuha niya sa mga nadiskartehan niya. 6-inch gag. 8-inch gag na wallet. playground baga. Magalit ka dun sa playground. Ba't ako magagalit? Ito yung playground. Putang ina mo! Huwag mo kasi scam! Itong playground na to, gago naman. Ang bobo naman ng ganun. Okay yung don't hate the player, hate the game. Pero kasi, pag involve ibang tao na sabihin, nalalaglag dun sa playground, hindi ko sisisihin yung punyetang playground. Sisisihin ko yung mga taong nagsasabi, pumasok kayo sa playground. Meron ka dyan makukuhang laruan. Pero ito pala sa buhangin, tayo pala ng pusa, tayo ng aso na tinago. Ang layo eh. Iba yung gamit natin na analogy. Maghanap ka pa ng iba pang analohiya, Bogoy. Marami pang iba dyan na mas babagay sa gusto mo ipaliwanag. Pwedeng gamitin yun eh, sinungaling at truth eh. Sa game na yan eh, Oh, di ba? sa game na yun. Nagigets mo yung sinasabi ko, di ba? Oo, totoo. Pwede mo Boy, gamitin. bigyan mo ako ng throwbacks ako rin na isang yes man. Oo, di ba tol? Di ba sabi ko sa'yo, yung mundo flat eh. Oh, tama ka dyan. Lie, pwede ka mag-truth. Oh. Dito makinig sa game, nalaglag na broski. Sugar body! Kaya lang sila maraming nasasabi dahil madali sa kanilang magsalita dahil di sila naglalaro eh. Nasa audience lang sila eh. Sino yung may libo-libong TikTok reels? So, sino talaga yung nagsasalita? Kumpara mo yung Try mo kaya pagsasalita. sumalang. Oo. Or try mong gawin yung kunyari si... Bakit yung mga kailangan ko ginagawa i-try? Try mong gawin yung ginagawa ko din. Kung kaya mo din. Try mong gawin yung ginagawa niya ni Paano kung di ko kaya magsinungaling sa publiko? Sabi sabihin nun. Kumain mo, Josh Mojica, ni Frank. Try nyo gawin din. Yung mga nandito sa atin. Hindi natin ko alam. Hindi ko alam. Hindi natin pwede sabihin. Hindi natin alam. Tao siya. Ayos tao. 2GA sabihin nun. So yung point ko, don't hate the player, Oo, hate the yun. game. Masyadong maraming... Maglaro na lang din kayo kasi. Try nyo. Alam natin yung laro eh. Alam natin yung mga technicals. Alam natin yung mga fouls. So, wag mo sabihin niya, alam mo kung literally natin, lahat tayo, di ba? Lahat tayo ay nagbebenta instead of tayo yung bumibili ng mga kurso, ng mga apparel, di ba? Yung mga binibenta natin. Kung wala tayong bebentahan, kung iisipin natin, alam mo, dapat kasi maging seller na lang din kayo. Kaya maging tulad na lang din namin kayo eh. Wala tayong audience. Gagawin nilait yung lyrics. Alam niyo kasi 90, lahat na lang din kayo mag-rap. Kung wala makikinig sa akin, lahat nag-rap, o di wala tayo pare-parehong kita. So, ang layo na sinabi niya. Dito. Robin, can I use it? Mag-Tagalog ka muna bago mo kausapin. I'm Playgirls Capsy. Oh, really? Magaling kang kupal ka. My goodness, you English me right now, ha? Not only if I likes. Dito. Bayag na siya. Okay, katunog ng Pilipinas Got Talent. It's alam ni, ano yan? Alam ni,
Alam ni... Pangalan to, sabaw na ako. Alam to ni Robin. Bayag, bayag, bayag! Woohoo! Ito talent nila. Pag-aral kayo mabuti ha, tingin-isa kayo. Popo si Pak. Enjoy nyo na lang yan ha. Wag lang aking bayag. Sunod. Nakita ni Lord na nagsabay na alcohol na nagpipitinit. Bugbugin mo! kahit si Satanas, bababala lang ng langit pa nakita niya to eh. At panguli, galing kay Colmax. Ngayon, mabos gagawa ko ng baluster para sa balkon ni Baluster? Dito ipapakita ko sa inyo sa simula hanggang matapos at paano ko gawin at ano yung diskarte ko sa paggawa. Ito ang gusto ko kaysa daddy. Ang una kong ginawa, Yan ang tunay na lalaki, marunong ka. Pwede kang gawa ng bahay. Pundasyon bago punda niya, ha? Bakit nakakakalma to tignan? Dito ako magbubuhos para Relax na lang ako. Ito mo gusto ko, relax lang. Oh, maghahalo siya! isang sako ng simula. Yes, lagyan mo ng lo-fi music. Pagkatapos ko nahalo yung simula. Lagyan mo tubig. Dito ng tubig. At Lagyan mo tulad na angle grinder. doon sa gagawin kong pundasyon para sa baluster. Iwalo ko dito mabos malapot para sa matibay yung gagawin ko. Pagkatapos nilagay ko na yung makal para sa pundasyon sa baluster. Ilagay yung makal sa gitna ng dito iniwa ko na yung pundasyon sa baluster. Iniwa pa. Ay na hindi pa matigas yung halo. Hindi pa matigas, iwain mo. Makalipas isang gabi dito tinanggal ko Matigas, yung pundasyon hanapin mo para sa hiwa. baluster. Okay. Pagkatapos ko natanggal yung pundasyon sa baluster. Halo semento! Sa baluster. Inis yung halo ko dito 1 pa rin. Isang sako ng semento at isang sako ng buhangin. Pagkatapos ko nahalo dito simula ko sa paggawa. Ito na yung pagbibilugin na niya. Nagpalitada. Mas madali pa sa pagpalitada ng hulog. Kung masun ka madali lang talaga gawin. Kahit nga hindi ka masun, pwede mo itong magawa. Masun ako! Halo, di purma yung baluster. Mabuo na yung design sa baluster. Ang galing, saan nanggaling yung paa ka dahil doon sa ginawa niya? Gagawa ba siya ng chess set? Ito ba yung mga pawn? Nasa yung mga queen? Kailangan ng mga kings, kailangan ng queens. Okay, ito tatapos yun. Papanoorin ko lang ito mag-isa. Bahala kayo. Nakalimutan ko. Nag-video pa nga pala. Maraming salamat sa mga nanonood. Gusto nyo pa na mga ganito, click nyo na agad to. Kung gusto nyo pa manood kasama ko, o di mamaya nyo natapusin. Paolo na mamaalam. Ba't nandito pa kayo? Ba't pa yung nanonood? Gumawa na kayo ng mas importanteng bagay. Ito na mga bossing. Tapos ko na nagawa ng concrete baluster. Sa sunod, gagawa naman ako ng pasumanos para may kabit ko na to sa baluster.